Hi mga kakusina, dito tayo ng honey glaze chicken. Yan. Sulat ko na lang. Ilagay ko na lang yung, nahulog. Lagay ko na lang yung ingredients. Yan, butter and garlic. Yan, tapos ng chicken. Yan, hanggang mag golden brown yung garlic. Yan, golden brown na. Siyempre, lagay ko na yan ng honey and soy sauce, sugar, and yan. Palaputin hanggang sa lumapot. Ilagay ang chicken. Pag lumapot na, ayan na, ilagay ko na yung chicken. Halu-haluin lang, halu-haluin hanggang makoat talaga yung sauce sa chicken. Coat ba? Ayan, nahalo na, guys. Sarap. Honey glaze chicken. Yan. Ayan na ang honey glaze chicken ko with top of spring onions. Spring onion ba yan? Thank you, guys.